sa pagpapatuloy ng kwentong ang inhinyerong napadpad sa ibang mundo. Habang naglalakad si Lloyd at Javier sa bulubundukin ay may nakita silang tila mga dayami o maliliit na kahoy sa lupa. Patuloy pa din sila sa kanilang paglalakad upang hanapin ang mga sundalo. Eto na, ang Rufelens Dungeon, isip ni Lloyd. Isa itong malaking kweba. Ang lugar na ito ay ang target talaga ni Javier umpisa pa lang ng nobela. Ito ay ang hideout ng isang dark mage na tinatawag na Rufilen. Patuloy ni Lord, ang kapal niya para galawin ang ating sundalo. Hindi ba isang kasalanan ang violation ng private property rights? Tanong niya na mukhang matindi ang galit dahil lumabas sa kanyang mukha ang ugat. Young master, sundan mo ako. Wika ni Javier na nagpatiuna ng pumasok sa loob. Ha, huh? hoy, sandali lang, pigil ni Lloyd kay Javier. Pagkatapak na pagkatapak pa lamang ni Javier sa bakana ng kuweba ay may lumitaw sa kanyang paa na isang salamangka, at bigla itong sumabog, mabuti na lamang at nahila ka agad siya ni Lloyd at hindi naman siya nataman ng pagsabog. Isang magical trap, wika ni Javier. Javier, sigurado ka bang kabalyero ka? Ay, nisip mo naman sana na may mga ganitong bagay, di ba? Saad ni Lloyd na may pag-aalala sa muka na may halong pang-aasar. Sa nobela, si Javier ay napahamak sa unang patibong. At napasok naman niya ang dungeon ngunit may injury na ang kanyang katawan. Pero ang Javier ngayon ay hindi napapahuli sa magkatulad na patibong sa pangalawang pagkakataon. Diba sabi mo ang flow ng mana dito ay kakaiba, diba? Gamitin mo yang teknik na yan dito. Utos ni Lloyd. Ang mana ay mayroong natural constant concentration sa atmosphere. So... Pwede mong malaman kung saan nakalagay ang mga magical trap sa pamamagitan ng paghanap ng hindi natural na concentration ng mana, sa ad ni Lloyd. Dito, sa ad ni Javier pagkatapos mag-concentrate at sundin ang sinabi ni Lloyd. Kiki, meron kang magaling na senses. Pangasar pa ni Lloyd. Lagi siyang nagsisinungaling, pero iba ngayon, isip ni Javier. Lloyd Frentera, anong nangyayari ngayon? Alam niya kung ano ang eksaktong mangyayari sa susunod, pero, paano? Hindi ako nakakaramdam ng special na enerhiya, pero pwede itong makapangyarihang mana. Hindi. Kailangan ng magmadali at harapin kung ano ang nangyayari ngayon. Kailangan naming maligtas ang mga sundalo sa lalong madaling panahon, saad ni Javier. Patuloy sa paglalakad papasok ang dalawa. Sa kabilang banda, sa loob ng kuweba ay may isang tao na nakatayo at nakatalikod. Nakasuot ito ng isang damit na may tabing sa ulo at nagbabasa ng isang libro. Bigla itong napalingon na tila bagay na karamdam ng kung ano. Ang bitag ay gumana, may mga nanghihimasok ba? Pumunta ba sila dito para iligtas ang mga taong kanidnap ko nitong mga nakaraang araw lang, wika nito, sigurado akong oo. Saad nito sabay sarado sa librong kanina'y binabasa nito. Nagtungo ito sa tapat ng isang malaking pinto. Sa tingin ko ay malapit nang matapos ang preparasyon, dagdag nito at binuksan ang kondado ng pinto. Ang eksperimentong ito, umaasa akong sana ay magtagumpay, wika nito na makikita na nasa loob ang limang sundalo na inutusan ni Lloyd, mga pawang pagod at mga nakatali ang mga kamay sa kanilang likuran. Hinayla sa buhok ng lalaking nakaitim ang isa sa mga sundalo papalabas sa kwartong yun. Pakiusap, iligtas nyo ko, wika ng sundalo. Inihagis ang sundalo sa loob ng isang tila o rasayo na may nakaukit na bilog sa sahig. Ito ang kapangyarihan na nagkokonekta sa impyerno, ang pangtabas ng Grim Reaper na binabad sa dugo sa loob ng isang daang araw. Wika ng lalaking nakaitim habang hawak-hawak ang isang pangtabas at nakatapat sa nakahandusay na sundalo. Ha! Ah! Daing ng sundalo! Tamang-tama at dagdag ng lalaki na tila ihahampas sa sundalo ang hawak nitong pangtabas. Wa! Wow, sigaw ng sundalo. Hoy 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 ikaw, wika ng isang tinig na nagpalingon sa lalaking nakaitim. Huwag mo siyang gagalawin, naintindihan mo, wika ni Lloyd na may nakakalokong pagmumuka. Mga baliw, madami akong bitag na nilagay, wika nito at naghahandang umatake, tinaas nito ang kamay niya at may lumabas na tila kapangyarihan. At biglang bumagsak ang isang malaking bakal na tila pinto sa likod at harap ni na Lloyd at Javier. Huminga ng malalim si Lloyd at kumuha ng hangin gamit ang kanyang bibig. Papatulugin ko sila gamit ang kapangyarihan ko. At ako nang bahala sa kanila. Wika ng Dark Wizard. Ginamit naman ni Lloyd ang skill niya ang Energyizer, Wika ni Lloyd. Ito ang special skill ni Lloyd na kung saan hindi siya mapapagod sa loob ng susunod na sampung minuto. Hindi ko nga kailangan ng sampung minuto, wika ni Lloyd at nagsimula ng maghukay. Iba ito kaysa sa nandoon kami sa tunnel ng mga langgam. Si Javier ay hindi gumamit ng gamot para sa insomnia niya. At salamat dyan, dahil ang sleeping pills ay hindi gumagana sa kanya. At nahukay ko na nagganito kalalim, wika ni Lloyd. Mukha kang ground mole. Isip ni Javier na nakatingin sa naghuhukay na si Lloyd. Kung may susunod pang pagkakataon, gagamitin ko ta para pagtawanan ka. Dagdag pa niya. Javier. Halika na, senadorias ni Lloyd kay Javier. Sumunod naman si Javier at pumasok sa hinukay ni Lloyd. Tinusok ni Javier ang bato at ginawa niya ang tulad sa granite na bato. Blast, wika ni Javier at sumabog ito. Nagulat naman ang wizard at napaupo sa lakas ng impact ng pagsabog. Nakagawa ng isang butas sina Lloyd at Javier. Unti-unting lumabas sa butas na yon si Lloyd at nagwika, hoy. Ito ang aking unang pagkakataon, tama ba? Saad niya na para bagang zombie ang ingen. Hindi naman nagpahuli ang wizard at gumamit agad ng mahika, hindi pa ako nakakita ng ganyang halimo, kahit na lagi akong nagkakamali sa pagreincarnate, wika ng wizard. Nagsaman ito ng malaking halimaw gamit ang kanyang kapangyarihan. Ito ang halimaw na pinakamalakas sa lahat ng ginawa ko, wika nito. Hindi mo kakaya ning dungisa ng kanyang balat na tila bakal, dagdag pa nito. Javier, magiging mahirap ito, wika ni Lloyd. Ang kahinaan nito ay ang, wika ni Lloyd na naautol dahil bigla na lang lumipad pa atik si Javier. Ang kanyang binti, ah, saad niya. Umatake agad si Javier at di na nag-aksaya pa ng panahon. Cutting blast wave, wika ni Javier at hinati sa gitna ang dambuhalang halimaw. Nagulat naman ang wizard sa kanyang nasaksihan na walang kahirap-hirap na tinalo ang kanyang pinakamalakas na halimaw. Maging si Lloyd ay nagulat din. Ha! Maari pala niyang gamitin ang blast bilang puwersang pantulak at putulin ito, tanong sa sarili ni Lloyd. Pero walang ganong teknik sa nobela, tanong niya muli habang nakatingin kay Javier na ngayon ay nakatayo sa gitna ng hiniwang halimaw. Nakatayo sa harapan ng wizard si na Lloyd at Javier habang ito ay nakaupo sa lupa at makikitang takot ito sa kanyang nasaksihan. Maria, mamatay na ako, wika nito habang tumutulo ang pawis nito dahil sa matinding takot. Kahit anong gawin ko, hindi ko sila matalo, wika nito. Hoy, wika ni Lloyd sa wizard. Kinidnap mo mga sundalo naming at salamat sa iyo, ang construction ay na ng ilang linggo. Dagdag ni Lloyd. Paano ka makakabawi sa akin? wika niya. Humiga muna tayo. Una, kailangan ko itong gawin para mag-survive kahit papaano, wika ng wizard habang nakayuko sa lupa sa harapan ni Lloyd. Nakagawa akong matinding kasalanan. Pakiusap, patawarin mo ako, wika nito. Hindi, hindi mo dapat sabihin 'yan. Sabihin mo sa akin, anong gagawin mo sa bayad? tanong ni Lloyd. Madaming mahalagang magical items dito. Ibibigay ko lahat sa iyo, wika nito. O oh, talaga? Kung ganun, ang MG items na yon ay akin na, tama, wika ni Lloyd ng nakangiting nakakaloko. Oo, oh, oh, oh. kunin mo na lahat, wika ng wizard. Young master, ang mga sundalo ay pagod na pagod. Pero mukhang hindi naman nila ito ikakamatay. Wika ni Javier habang akbay-akbay ang isa sa mga sundalo. Oo, oh, oh, okay lang. Wika ni Lloyd. Mamamatay sila sa ilang araw pa. Anong balak mong gawin sa kanila? Tanong ni Lloyd sa wizard na nakayuko pa din. Iyon ay, nagre-research ako kung paano pababalay ka ng patay sa pagiging buhay, wika ng wizard. Ano, posible ba yon? Tanong ni Lloyd na tila hindi naniniwala sa kanyang narining. Anong gagawin mo pagkatapos nun? Tanong niyang muli. Natahimik saglit ang wizard at mukhang iiyak na nang magsalita ulit ito. Para buhayin ang aking asawa at anak, wika nito. Napaisip naman si Lloyd sa kanyang narinig na dahilan ng wizard. Nagtratrabaho ako bilang isang wizard sa isang asyenda ng Lord, meron lang akong ordinaryong pamumuhay kasama ang aking pamilya. Hindi, hindi lang ordinary kundi ako ay masaya, pero, ang Lord na aking pinaglingkuran, sinubukan niyang biglang kunin ang asawa ko sa akin, kaya sinubukan kong tumakbo at umalis kasama ang aking pamilya, ang Lord ay humabol, kwento ng wizard na biglang nepot 9L dahil kay Lord. Oh, tama na, tama na. Nagiging storyteller ka na, wika ni Lloyd na mukhang naiinip. So, kung niligtas mo ang asawa't anak mo, salamat sa pagpatay ng daan-daang inosenteng tao para maligtas kami, yan ang sasabihin nila sayo, tama ba, wika ni Lloyd sa seryosong tinig, yan ay, wika ng wizard na napaisip sa sinabi ni Lloyd. Ang mga multo na ginawa mo, ang mga buhay na sinakripisyo mo para dyan. Ang kanilang mga pamilya, kaligayahan, lahat ng iyan ay walang halaga sayo. Hindi ko maramdaman na ang kwento mo ay nakakaawa, alam mo Bayon, wika ni Lloyd. Kahit anong sabihin mo, ang totoo mong kulay ay hindi na magbabago, isang tulad mo na sinira siniraag isang maganda at masayang mga pamilya, na pwedeng tawaging isang mamamatay tao lamang. Dagdag niya, umiiyak ang wizard dahil napagtanto niya na Tom ang mga sinabi ni Lloyd. Wala na siyang ibang nagawa kundi ang umiyak na lamang. Babalik ako mamaya kasama ang madaming tao at kukunin ko ang mga magic tools. Saad niya habang papatayo sa pagkakaupo niya. Kapag sinaktan mo pa ang iba sa susunod, hindi nakita mapapatawad pa. Saad ni Lloyd. Nagulat ang wizard sa sinabing iyon ni Lloyd at siya ay nagpasalamat dito dahil hindi siya nito ipapapatay o ano paman. Salamat. Salamat, wika ng wizard. Sa nobela, si Javier, ay pinatawad ang Rufilan at umalis sa dungeon, at ang Ruahelan ay pumatay ng daang-daang tao at pinatibay ang kanyang sarili. Naging isa siyang baliw at nakakainis na kontrabida na paulit-ulit kinalaban ni Javier. Kahit alam ito ni Lloyd, ipinapakita pa din niya ang kanyang likod sa wizard, dahil alam niyang aatake muli ito habang sila ay nakatalikod. At hindi nga siya nagkamali, aatakihin silang muli nito. Hindi ba sinabi kong pinapatawad na kita? Wika ni Lloyd sabay lingon sa wizard na handang umatake sa kanila. Simula pa lang ay alam ko na na ganito ang mangyayari. Wika ni Lloyd. Sabay biglang hinugot ni Javier ang kanyang ice blade at walang patumpik-tumpik na iwinasiwas ito dahilan para mapugat ang ulo ng wizard. Ang mga kontrabida ay dapat makatanggap ng nararapat na kaparusahan, wika ni Lloyd habang naglalakad palabas ng kuweba at iniwang ang pugot na ulo at katawan ng wizard. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang ilike ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.